lugar na aatrasan. Hindi maganda. Ipapagawa pa o papalitan ko. Gagarahin na tayo. Ito nga yung problema ko, no? Nasabi ko sa'yo. Alright guys, yan, nagbabalik tayo. Once again, it's Lakay Trucker here. At ang current location natin, nandito tayo ngayon sa Saskatchewan. Pick up natin dito. Sa mga nakasunod sa video vlog natin, yung sa huli nating video, yun nga, yung trailer natin na Lobat. Oh. At ginamper ko sa truck, gawa nga ng sobrang lamig. Kahit naka-turn on, nalulubat pa rin. Ngayon, nag-deliver tayo ng sa Alberta. Yung load natin yon, doon natin i-deliver. After ng deliver natin sa Alberta, binigyan tayo ng reload mula Alberta, Calgary, hanggang dito sa Edmonton. From Edmonton, deliver ako doon karang araw, kahapon. Tapos Edmonton hanggang dito sa Saskatoon, pick up natin at pauwi na ng Winnipeg. Ayan guys, bali magpapasko tayo sa sa bahay. Nag-request ako ng day off ko talaga sa company na hindi ako bibiyahin ng Pasko at saka New Year. So bali ang pagbiyahe ko na is January 2nd or January 3. Kasi ang request ko ngayon, ang petsa ngayon is 23 bukas, nasa Winnipeg na tayo, deliver tayo doon. Hapon nandun na ako ngayon sa bahay. So 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 1, 2. Mga dos na ako, bali kulang 9 days in total yung aking magiging day off. So 23, 24 ka mo, kasi 23 bukas na magtatrabaho pa ako sa January to. Ayan. At sinisimulan na nila para makalis na rin tayo. Ayan guys, makakauwi tayo ng bayang Christmas kasama na naman ng pamilya. Yes! Ayan guys, tapos na. Naroda na tayo. Mabilis nila rito. Wala pang 20 minutes. Nakuha ko na rin yung papel. Sarado na natin yung pinto. Tapos bumiyahe na tayo hanggat aga pa. Ayaw kong gabihin, mula rito hanggang Winnipeg 8 oras ang driving Tara. Okay, balikan natin ng 40. Sabi 40. Port na lang. Alright, paano ba? Okay. Walang problema sa pangarga natin. Alright guys, tara, let's go! Meron ba tayong 515, 8 to 9 hours drive tayo guys. 8 to 9 hours drive.
Simulan na natin para hindi tayo gabihin masyado. In 1/4 mile, turn right on Highway 219. Guys, nandito na tayo sa Trans-Canada Highway 1. Yes! At si Boss Relan pa rin ito. Nakabutan ko lang siya. Kanina, huminto siya. Nauna siya. Huminto ako konti. Tapos, nag-drive. Nakabutan ko siya kasi pagi kasi. Kaya, dahan-dahan siya. Pagi. Meron pa akong 4 na oras drive mula dito hanggang sa Winnipeg. Wala, abutin na tayo ng gabi nito. Anong oras na? 4:30. Day 2. Alright guys, good morning. Ayan, nandito na tayo sa ating dideliveran at dideliver na tayo. Nandito tayo sa loading dock na. Dito na akong tulog kagabi. Isaktuhan lang talaga itong lugar nilang ito para mag-atras. Tignan nyo naman kay space yan, paliit. Banti ka lang doon tapos atras ka dito. Kaya tuloy itong mudflap ko nasira. Kasi ang taas ng snow nila eh. Oh? Taas ng snow sa gilid nung umatras ako dyan sa gate nila. Takunin ko na yung papel. Morning! Tayo sa papel. Kunin natin papel. Tapos na. Alright guys, andito tayo sa labas. Lumabas muna tayo. Kita nyo naman itong atrasan namin dito. Dito natali yung mudflap ko eh.
Tulungan ko lang ito. Dito na tali yung mag-flop ko guys eh. Umangat yung aking ano rito eh. Taas ng isno eh. Napakaliit kasi at napakasikip yung lugar eh. Tapos 53 feet trailer pa. A quiet place to back, sabi nga ni Buddy. Yan oh. Dito na dala yung mag-flop ko. Umangat yung aking ano rito kanina eh. Kasi mula rito sa labas, gate nila, dito tayo sa labas babak. Ayan o, abante ka lang dyan. Pasok na yan. Sarado ko muna yung trailer guys. Kasi hindi may sarado sa loob. Bako kasi kailangan dito sa ano, labas straight para madiretso natin itong ano, trailer. Kasi ayaw magsarado eh, kasi may snow, nag-build up ng snow. Nagigilid na. Ay itong ano, temperature eh 50. Ay may yung mga pangarga pala merong yellow na tuna sa loob kasi temperature 50. Oh, malamig sa labas itong umangin na to. Ayan. Tumigas. Ayun. Ayan. Lamig guys. Ano? Dali. Shit. Lugar na aatrasan. Hindi maganda. Ipapagawa pa o papalitan ko. Ay. Agak sa tok. Inis. Tuloy nila niya. Ang nangyari kasi, umatras ako, snow hanggang dito. O siyempre kinain ng gulong ko ito. Itong mud flap ko. Ayan, pinunit niya. Shit. Shit. Alright guys, antayin ko na lang si Buddy. Alright guys, dito na tayo sa company, sa yard. Gagarahin na tayo. Ito nga yung problema ko, no? Nasabi ko sa inyo. Tumamang ganyan siya, oh. Ganyan ang pagkakayari ng
aking mud flap doon sa mataas na snow. Yan yung gulong, parang nasagasaan niya. Yan, at dumi ng truck, slashy kasi. Ayun, lagay na natin yung ano, bagay-bagay. Sit up na natin itong ano, saksak natin sa kuryente. Matagal tayo kasing ano hindi lalabas Saksak natin, i-plug natin doon. Ang taas na mas, no? Malamig yun, malamig. Ayan. Mami, kumusta? Jesus dito na ano. Ha? Yung Jesus Christ na poster. Ano doon sa taas? Saan? Para nakita ko dyan. Saan? Ano? Gusto mo lang yan, ha? Ano? Takip. Han, tignan mo kamay ko. Yan, ka talaga Diyos mo. Ayan guys, gagarahin na tayo. Kailangan nating saksak kasi nagbook ako ng day off nga guys Ito nga sabi ko sa inyo. Kumain ka lang dito muna. Meron tayo, lingwa. O sige, kung meron kang pagkain, anong lingwa? Lingwa, hindi lang ang baka. Nagsabaw ka? Nandun sa bahay. Okay. Sexy guys ha, misis ko sexy ha. Siyempre Pasko lambing yan, han ka naman. Pabuksan mo muna. Sa kanya mo. Sige, abok ko sa'yo. Papalit kami ni misis ng mga maruruming mga ano ko. Wala ka ba nakita dyan na mahaba buhok? Baka mayroon. Nasa lab ako, nawawala ako dun sa sinasabi ko sa mga tao
mga tropa eh. Yun nga, magbabakasyon tayo. Starting bukas, 24 na bukas na. Hanggang January to ang aking bakasyon. Sige, bumaba ka muna. Pahinga muna tayo para naman pahinga naman tayo. Kasama natin ng pamilya. Ha? Kasi yan muna, labas. Ito mo ilagay yung mga sipurits. Ay, mga hugas niya. Yung fridge, lahat ng dyan yung mga gaya ng Hindi naman yata nagamit ito. Teka, tingnan ko lang. O, hindi nagamit. Iwan natin. Anong chichiburitsi ba? Ito? Hugasin mo lang yan. Okay. Damit kasi. linisin ko yung fridge mo. Kasi Oh, ako sige. maglinis ng malamig pagbalik. O sige, hawakan mo yung tibaba ko. Ala ko hindi mo nadala yung mga bata. Kasi nagmamadali na naman tayo kako. Hindi, plano ko na talagang magpalit ngayon ng mga kung ano-ano kasi Hindi, ibig ko sabihin yung mga bata, ano ba ngayon? Wala ba silang wala pasok? na silang pasok. Ay, oo nga pala, no? Wala na pala silang pasok. Wala na Wala na. Oo. Yung mga iba. Ilagay natin dyan yung ibang nakuha mo na? Wala pa yung sa fridge, wala pa. Yung mga basura. O sige, para ma-toad siya. Para mahugasan din sa bahay. Alright. Sige, linisin mo na lang. Wala na, linisin ko nga yan. O, linisin mo na lang. Kasi linis ang pagpalit malamig. Oo, linisin mo na lang. Wala na akong ano. Sige, kakain muna tayo. Ano ba yung lingwa? Ano yan? Sabaw? Mayroon naman akong ano rito, hindi mo naisip. Ha? Mayroon ako dito ano. Meron ka? Microwave, pagpapainitan. Pag nagdadala ka na Hindi, mainit na ito. May kanin ba yan? Ano ka nilalagay yung wipes mo? Alright guys, ano ba itong dala ni Mrs. Kaninhan? Guys, tara kain tayo. Ano to? Dila ng baka daw, sabi ni Mrs. Lingwa at saka rice. Masarap han? Ano to, baka? Bakit comment sa'yo yan na boss kawa ka ng lingwa? Guys, kain. Sarap naman ito. Sarap. Mainit pa han? Saan mo nilagay? Hindi, mainit talaga yung bowl na nila. Oh, warmer. So, ayaw ng malamig. Bumili ako ng mga kayo. Kaya pag umuwi sila, Pre-preserve yung init eh. at winter, umuwi sila, warm pa rin yung pagkain. Wala kasing Netflix sa school. Mahal yan. Dalawang biniro ay sinunod sa Anong sabaw yung linuto mo han? maraan pa
Okay lang, buti naman at kailan lang ba huli kong kanin? Ngayon lang ulit ako nakakain ng kanin. After 2 weeks. Grabe yung heater mo, nung ano naman. Nang natin. O naman, pwede mo naman lahat. May naan. Guys, kain tayo. May sili pala. Huwag mong dadalhin dun yung ano, mga... Yan lang ang mga dalhin mo, Han. Pero huwag mong dadalhin din yung mga asin-asin ko. Lausin eh. Doon ba? Meron din. Tara na, Han. Merry Christmas muna dyan sa'yo, Cordapia. Magpahinga muna dyan. Magpahinga muna. Alright. Hi guys. What is it? Text with Papa. Oh, Merry Christmas. Waving ko. Salamat. Happy holidays, Papa. How's Ate Sinel? Bless mo na Ate Sinel. And look at You're Pa. so busy. Love you too. Look at Pa. Look at. Miss you, baby. Oh, let's go home so Happy that we can... holidays, guys. Happy holidays. Yes. Tara guys. Holiday muna tayo kasama pamilya. Pamilya muna, pamilya. Tsaka na muna ang pera. Kasi ang pera nandyan lang yan. Let's go, mami. Kumusta, mami? No, kinis natin ha. Joke lang, it's all joke. Yan guys. Paalam na kami. So, say Merry Christmas, Happy New Year to everybody. Merry Christmas and Happy New Year. Also, Okay. Happy Holidays. Holiday. Guys, bye-bye. Thank you for watching. Once again, it's Lakay. Merry Christmas sa lahat. Peace up guys. Bye-bye for now. Lakai Tracker.